ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Raqi and this is Norin's Secret File. Si Norin ay na-in love sa amo ng kanyang nanay, na-in love sa isang pastor na pamilyadong tao na. Pero buti na lang ay napigilan niya ang kanyang sarili. Napigilan niya na gawin ang mali. So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Tambay Love. Para sa sender, tama lang ang naging desisyon mo. Lumayo na lang. Alam mo rin naman sa sarili mo na mali. At hindi magiging kayo. Dahil una may pamilya na si Pastor. Payo ko na lang na ibaling mo sa iba ang nararamdaman mo. Lumayo ka sa circle ni Pastor. May mas deserve pa sa'yo. Yung walang sabit. Kalimutan mo na yan. Yun lamang po, happy Thursday. Ingat po pa uwi from Tambay Love. True. Eto pa sabi ng ating kabisyon na si Paul. Hi DJ Raqi. Grabe naman, nakakashock ang revelation ng ating secret file sender. Ang masasabi ko lang sa kanya, good job and congratulations dahil hindi mo pinanindigan ang mali na naisip mo o naramdaman mo. Sana all ganyan mag-isip. Dahil kung ganyan lahat mag-isip, walang masisirang pamilya. Yun lamang po from Paul. Eto pa sabi ni DR. Hindi porke nginitian ka at naging mabuti sa'yo, ibig sabihin may gusto na siya sa'yo. Norin, tama lang na itinigil mo ang nararamdaman mo para kay Pastor Franco. Dahil mali sa mata ng Diyos ang pakikipag-apid. Siguro malaking epekto ang pagkawala ng tatay mo, kaya naghahanap ka ng father figure at nahanap mo ang father figure kay Pastor Franco. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Buti na lang sender, hindi ka na fall out of love kay Pastor. Instead of committing to sin, hindi mo na ito itinuloy. That's good. Sana nga hindi tolerate ang ginajustify ang pagiging cheater and home wrecker. Dahil kung alam mo lang mali, mali yun. Hindi na kinukonsente o ginajustify. Yung iba kasi dyan, kahit mali na, sinusunod pa rin ang tawag ng laman. Tuktukan ko kayo dyan eh. Eto pa sabi ng ating kapisyon na si Robert. Tama lang na ginawa mo na magpakalayo-layo ka kay Pastor Franco dahil pamilyadong tao na siya. Hanap ka na lang na ichacharot mo with harot. Basta ikaw lang at walang sabit. True. Hi po kay Jericho Ferrer na nakatutok ngayon. Hi din po kay Jaime Castro. Yun. Anyway, ang masasabi ko lang sa'yo, Norin, congratulations! Dahil hindi ka na dumagdag sa mga home wrecker list. Hindi ka na dumagdag sa listahan ng mga kabet. Medyo dumadami na sila, sis. And mukha rin namang matinong lalaki itong si Pastor Franco. And it takes two to tango. Kung yung isa nagpipigil, dapat yung isa rin marunong magpigil. But I don't think may nararamdaman itong si Pastor Franco para kay Norin. Minsan kasi kapag binigyan tayo ng tamang atensyon ng isang tao, kahit maling tao yun, pakiramdam natin nagiging tamang tao siya. Bakit? Kasi may binibigay na tamang atensyon eh. And the right attention from the wrong person may fool you that he is the right one for you. The right attention from a wrong guy may fool you that he is the one. So kailangan mag-isip-isip ka.
Na baka kaya na-fall ka sa taong to kasi pakiramdam mo siya yung hero mo. Siya yung savior mo from the misery that you've experienced. Well, in fact, nagkataon lang na siya yung nandun. Pero hindi mo naman binabaliwala kung ano man yung naibigay niya sa'yo. Pero tandaan, hindi lahat ng taong nandyan during your tough times pinapatulan. So congratulations, Norin. Dahil nagising ka. And you committed to do the right thing. Tama din na lumayo ka physically and emotionally. Kailangan kasing matuldukan yun eh. Yung emotional connection. Kung kinakailangan na iwasan yung madalas na pakikipag-usap o pakikipagkita dun sa tao at maibaling yung atensyon mo sa mga bagay o taong makabubuti sa iyo, yung alam mo na pipili ka ng tama, then go. And imagine, you yourself, ginagawa mo ng tukso. May pasimple ka na ng mga ang pogi mo. O, diba? One way or another, flirting na tawag dun. Tapos pwede pang maapektuhan yung pagtatrabaho ng nanay mo dun sa bahay nila Ma'am Evelyn. Pag nalaman ni Ma'am Evelyn, di ang laking gulo nun. So tinigil mo yung maling naiisip mo, nararamdaman mo, para hindi na mas magkagulo pa. O para hindi na mas maging komplikado ang lahat sa inyo. So focus doon sa sarili mong growth, focus sa sarili mong mga pangarap, and I'm very sure darating din yung tamang tao para sa'yo. Yung tamang tao para sa'yo na hindi lang magpapakita ng atensyon sa iyo. Hindi lang magpapadama sa'yo na nandyan siya, kundi mamahalin ka talaga. Bilang ikaw, bilang karelasyon niya. Hindi bilang anak-anakan niya. O bilang kapatid niya sa pananampalataya. Pwedeng i-admire yung taong naglilingkod sa Diyos. Like, pwede tayo mag-admire ng mga taong may asawa na. Pero hanggang doon lang yun. Hindi na dapat nilalaliman pa. Because again, ang tukso nandyan lang sa paligid. Ang tukso, hindi yan lalayo sa'yo. Tao ang lalayo sa tukso. So tandaan, ang tamang tao darating din yan. Yung hindi mo kailangang itago, itanggi, o layuan. Kasi tama na siya. Anyway, sa mga kabisyo namin out there na nakikinig ngayon, hindi pa huli ang lahat. Itama nyo na yung mga desisyon ninyo bago pa magmahal na araw. And if you wanna share secrets, pwede naman raqiterra@gmail.com. Diyan nyo lamang po i-share ang inyong mga secret files. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basta Princess DJ Raqi Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Norin's Secret File. Metro's number